Caluya Floating Cottages. Great place to enjoy with family. Rants box, please hit like and subscribe. Padulong na mi sa ilang port aron mag-inquire kung tagpila ang ilang cottages so that pwede na mi magligo-ligo dito. Tapos yan ang shrine. Yan. Mga floating cottage kami. Hoy! Nakuha naman si Para! Ano naman, Patricio? Manhi kadaari magligo-ligo. Nasi Manong Nilo ang lifeguard naman nagkuan siya diri kana ang mainagay na mapadulong diari sa cottage. So unsa galit tingalan aton naputhaw katong isa Naboros Island. Pila ka butante ang naa dito sa Naboros? Ha? 500. Kato, wala siyang nagpuyo katong naputhaw. I'm at Caluya Floating Cottage. Barato na kayo ang cottage. 700 for 20 people. Ang masunod. Doon kay ang view. Ana daw siya island. Dayon ang namuyo diha. Mga 200 ka voters. Tapos katong sa Pigas island food na siya but wala siya nagpuyo na alam siya yung mga cottage kaya ito mga bungkod na okay ano siya yan. Thank you for watching. Please hit like and subscribe.